kita minustos mo na ato gining paspasan na masabtan tanan. Amen? So nakita na to no, by December, nagaampo kita na muratag sama sa gatanong ba na hangtod nga nito gibunga sa Ginoo. Inay mong tapat ikaw ang mga bunga na ang Ginoo na igugma kanimo. Amen? Amen. Maabot sa panahon nga kini. Mubalik na buta bangko, gadwiling ato na yung palampakan itong matag-usa. And kini ano, atong na tagpuan si Ma'am, no? Nga siya, because nasig siya o healing, nasig siya kaya nakita niya that in this gathering, there will be a healing. Kinsa may makatambal kung hindi makaya sa doktor. Kasi lain, walang iba kung hindi si Jesus Christ. Amen? So, yan ako makita na this morning na ingana din importante kaayo kung anaa kanimo si Jesus Kristo. Amen? O, dito na ito makita na sa itong mga kinabuhi na naman sa akong topic karon na akong isulod siya sa 21 minutos na we're hoping na masabtan o may-maya na to because the gospel is so important kayo. Pilihon tayo ang gospel. Amen? So, dito magsugod sa nakita na to nga naman na walay sumo kung imong ibalik-balik o atong ipaila unsa ang cross kinsa si Jesus kay naman ang Biblia gasulti na about kang Christ, about the Father, about the Holy Spirit. Ang punto tanan ng mga nindot kayo ng mga panghitabo na nahimong magpadaugon ang mga pinili sa Ginoo kay tungod ka na ipataas nato karong kabuntagon si Kinsa tumantag ingon Jesus. Tungod ni Jesus, nanong lami kayo katong sabton sa ang cross. Kung masabtan mo kinsa si Jesus Christ, naakay kasiguruhan, naakay confidence. Nakita ka na mo makita, Romans 5:5. Makita na mo ang confidence, kaya nga naman, higugma sa Ginoo. Okay siya, resugod ta. Sabto na to, kaya yung mga revelation na may kabuan eh. Tingnan ganito ang gusto sa Ginoo masabtan nato. Sa una nga panahon, sa 6 BC before Christ, tritiman na ito ang denote ang usa ka cross. Kung may ka cross ba sa una nga panahon, ang cross sa 6 BC before Christ, pero actually kay Jesus Christ. But gibutang, literally mean ba, before Christ wala pa ni mugso siya sa iyang pagkatao biological na. Masabtan na to. Gadinot ang cross sa una, gikan sa 6 BC, padulong sa 4 AD. Unsa man ang AD? Kaya atin masabtan yun nato, importante nasabot akong sa gospel. Munang ganahan na dahil ka mubasa sa Biblia, munang magpanikad na kamusimba, munang ganahan ka mamati, kaya nakasabota, kaya tungod sa itong buhay na Diyos, na gusto niya na dili ang mong kinabuhi na magpabiling stagnan. Okay, pasalan ko, pag humang dito sa 6 BC, ang gadinot ang cross, kung saman, about kamatayon, patyon ka, itorture ka, gadinot baga, gasimbulay sa ang cross, na once gani, sa unang panahon, once makasasala ka, itorture ka, pakaulawan ka, ubuhan ka, hinahinayon ka, patay, excruciating, hantod sa biyaan ka, na mamatay ka. Mauna ang cross, sabi na to, sa 4 BC, sa 4 AD, Anno Domini, yung sa mga Anno Domini, Christianity era, the year of Christ, sa pagkabot niya na denote na dayon ang cross o kaluwasan. Denote ang cross ang sapa, kaluwasan, kaayuhan, katambalan, kaya nga naman, isulbat ni Christ. Nasabta na to. Kaya ka lang ngayon dito sa Matthew 16:24, dala yung mga cross. Dili na itong cross na sinakita, muna ko sa'yo manggod. Dili kita madasig kay gadinot yapon ta nga dala ang cross. Unsang cross? Before Christ nga cross nga torture ka. Yes, naamala kay mubalik parang Ginoo. Naman tay mga kailangan ko na sa tanas. Muna nga pagsamok-samok. Ang cross karon nga ginapir na si Jesus cross bearing ba? Dada Matthew 16:24. Dada ninyo ang cross matapos sa inyong kinabuhi. Kay unsa man ang naa sa cross kay sa pagabot ni Christ. Datok siya salvation, redemption.
affection, kaayuhan, munang ikaw gusto si mo galingon, dili na jud ka makaingon nga ikaw pilipito jud ka. Kasabta na to, unsa ang cross nga imong ginabitbit, dili na makauulaw nimo. Kaya ang gibitbit nimo, mao ang hari nga mubalik, nagikan sa langit, that he is excited nga mubalik, gusto niya anytime. Pag nalantaw niya, daghan din kaayo ang magamay sa tanas. Nanilita din siya nga, kita mulihok ta. Munang nakita ninyo karon nga kita gipuno ta sa Ginoo. Dili na tungod lang kay si pastor. Yes, nagampo ang mga pastor. Yes, nangikamo ang mga pastor mga leaders. Pero tungod na sa Ginoo kay gusto niya na kita mahilangit bakod pa sa gisulti ganiya. Kaya ang langit imagino niyo, wala silang katapusan. Muna kung makasunod lang ka, kung sa'yo nga ba, makasunod lang ka diya, sulbat tanan imon. O imon o diya na ito makita. Okay, nasabta na ito, unsa ang cross, sabta din na sa mga kinabuhi. Ang Ginoo yun, grabe kaya siya. Kung imon yun ka, magpuruk-puruk ka, kung masabta nimon sa ibon pasabot sa Biblia. Kaya gusto niya, it's all about kaluwasan. Tanang na problema ninyo, it is a lies sa Satanas nga ipaabot sa imuha, ibalik-balik ang imong problema, the cross before Christ nga literally, nga sa dito sa 6 BC pa. Hindi na namao ang butpasbot karon islaan na ta. Ang kamatayon ni Christ, yan mo makita. Munang nasabta na ito sa matagusan. Okay, padulong na ta. Diri, nasabta na ito sa cross. Kung ikaw karon nakatag na sa mo confidence. Matthew 16:24. Pag-abot dito sa 25, kung sa may gisulti dito. Kung kinsa to'y mas naniguro sa iyang kinabuhi, mas kawadaan pa. Kung kinsa po ang gitawag na i-sacrifice niya kinabuhi, mas nagaan pa kinabuhi. Kaya naman, the cross denoted about Christ Jesus. Unsa ang sud, iyan ang giangkon tanan na mga bit-bit na niya tanan ang sala para lang kita maluwas o malipay ta. Muna karon ikay mo tapad, paglipay kay gwapo, gwapa ka. Likeness and image ka sa Ginoo. Amen. Okay, 3 na ta. 3 ta, mag-storya naman sa 4 Gospel, Matthew, Mark, Luke, John. Pero dili ko mo focus sa John about kung sa'yo pagitabo sa cross, about the Christ. Ako ni pagpasan, masabta na to. Okay, sa panahon sa nanuman na dili ko ni focus kang John. Kaya di pa naglamay story dapo ni Christ about Matthew, Mark, Luke, John, about yung sa tasya dito pa. Lansang tanan. Nanuman sa John ta ni focus. Kung sa may nasa John di ay, ang sa John ang God, literally paglansang sa cross, na si John ako, nakakita siya yung sa pagpatay, pagkulata, ang hari mo walay sala pa, blameless. Behold, sa John 1:29, gingon dito, behold, Jesus Christ is the Lamb of God. Siya ang Lamb of God who takes away the sin of the world. Walay lain na gisulti. Hangtod karon si Jesus Christ na mao ka na yung Ginoo sa imong kinabuhi. Na mo yung nagasulbat sa imong mga problema, sa imong mga sakit, sa imong mga balatian, sa imong tanan nga gikinahanglan nimo, sa imong trabaho, sa imong usay, di ka kasabot sa trabaho kay daghan kayo mga kalibitaw negative, dagay toxic, pero kabalukan nga nang magpadaog doon ka, walay makapupong sa kinabuhi as long as ipili ka sa Ginoo. Kung muna'y pabuhat sa Ginoo, padayon lang. Even though daghan sa iwa na kalabitaw, kanang toxic pa sa world, pero unsa man, pag-ampo sa Ginoo, paubos padayon, and one day, nag-inon sa Ginoo, unsa ang langit. O sa imong kinabuhi, nag-ampo ka, sumparon niya kung unsa ang imong panginahanglan. Health ba ka na? Unsa pa na ang sa imo karon nga namati ka? Munang diya mo makita nga ang Ginoo is bigyan nimo matungkad ang higupat sa Ginoo. Okay, di na ta. Nga naman, ang graphic details niya sa John is eyewitness siya sa pangitabo ng Christ. Nasabta na to? So focus na kang John para dili kay taas o summarize sa itong tanan. So nga si John, kay dito ditali, nakakita din siya dun sa munang pagsulat niya, detalyado tayo dito.
dito sila. Okay, sabto na to daan. Importante ha, mga sabuta. Na word na Sadducees, na word na Pharisees, na word na scribe, na word na Anas, na si Caiaphas, kung mabalik kapayas. Yung dito mo. Katawa po tayo mo seryoso na. Amen. Si kapayas. Nay priest. Kapag tayo mo nga. Okay, ingani siya, sabto na to. Pinaka-simplest way para masabta na to before nato isutan sa mga dali kung sa ang cross, kinsa si Christ, nanong man nato sa ginisutan, nanong gusto ka makailan niya. Okay, kung mayroon ka, simple lang para dili ka maglibo. Kung mayroon ka Sadducees, ang Sadducees, mauna sila more on religio-political. Political, bantay mo ang mga aristocrats, mga philosophy kayong filosopo ng mga tao ba? So, mayroon kang Sadducees, even though na sila sa religious side, but ang ilang more on focus, Sadducees, is more on political, religio-political. At least, sabta na to. Mura na dyan po sa illegal ba? Di ba? Nais nata, sabta na to. Kung mayroon kang Sadducees, part na siya. Kung mayroon kang Pharisees, Pariseo, muna sila mga pari. Jewish na gitagaan, pero sa between Roman, sa Romano o sa Jewish, dili nila sila makasinabot. Kaya mga Romano, mura lang mga Pilipino ko. Nasabta na to, mura polis, mura kuwan, nasabta na to, centurion, magagumog centurion. Muna ang pasabot. So, kung mayroon ka o ascribe, ang nag-advantage sa ascribe na protect sa una sa tuwa sa Biblia, na word for word, kana ang ascribe na mag-critic, mag-preserve niya na para walay mahaluan ang Biblia na unsa man na dili mao. Kaya nga naman i-preserve nila, kaya i-believe dito ng Moses sa Torah, kung sa tuwa pa, Torah is Bible, na nasabtan nila dito. So dito rin mo masabtan, nganong naabot na sa panahon ni Christ, isa mo ni Sadducees, isa naman ni siya. Okay, nasabtan na to. So yan na ang pangitabo. Napay word dito nga Anas o si Caiaphas. Kani sila, muli sila ang high priest na sila. Mga-iskutan na ito niya. Duwa na sila high priest. Kung sa kwan pa, kapudako mga priest. Kaya kani siya, father-in-law ni siya. Ni kwan din sila, related na sila si Anas o si Caiaphas. So duwa na sila ka high priest. Pero sa panahon na nahuman ang term ni Anas, pero napaman sila, napaman si power, unang naanas si Caiaphas, the Caiaphas house. So diyan na to, sabta na to. So at least, masabta na to ba? Kinsa rin na to na maabot dito niya sa pagkakop ni Christ. Okay, dahil to the point ta. Pag-abot dito sa John, lalo sa John na kita gagot is kaya hindi na si John sa pahitabo ni Christ. Pag-abot dito na sa John 18, yun sa pag-arrest, dito sa Garden of Gethsemane, na dito si Christ, o iyang mga tinunang, nag-pray siya, kaya nga naman, kabalo na siya ang sinitabo siya. Mura bitaw ka, kabalo na ka, na before ka prisuon, before ka kuhan, kabalo na ka, kulatahon, kapatiyon ka, luha-luhaan ka, kabalo ka, ima ka, kantsawan ka, butangan ka, butangan ka, o kuhan tanan, yatag sa inyo. Wala kay sala, isa-isa ka rin mo, piribuhan na sa inyo. Kabalo si Christ, unsa ang kabukaton, kaya naman, He is also a complete man, na masabtan ko nato ba, kinahagian ni Christ sa iyang pagkatao, fleshly, unsa kasakit, na iya ng giandang ang tanan. Nasabtan na to, pag-abot dito sa Gethsemane, sa Mount, sa Garden of Gethsemane, dito na dayon ang ilahang plano. Kinsa man ang betrayal ato si Judas. Na ang plano niya, gasabot sila sa Roman, na uban ang mga presyo, gasabot sila na unsa man, na ilang dakon. Unsay pamaagi para may balan si Jesus Christ. Unsay buhaton ni Judas. Halok siya. Ang halok niya ay nag-represent sa dili lang yun na romantic siya. Kaya sa una, sa una ng mga panahon, even karon, kung muhalong na sa chick, gasay na siya respect, gasay na siya brotherly, kung naiagap pinagingon ay Pileo, brotherly love, nag-kiss ka, balag mga laki mo. Sila, mga laki, nag-kiss ka sa chick, nga naman, it's a sign of respect. Biya sa inyo.
ironic ay paminawon, tungod lang sa kwarta, or tungod lang, imagine ninyo, si Judas before siya, nga ningon siya, na siya, kaila siya, nayawaan niya siya. Ang yawa, way, nag-lies, nagkuhan siya, nga ni-yield siya, nga para magpadayon sa kung sa tingwa, nga makadawat siya. O reward para madakpanan si Christ. But siya ang kinabuhi, kung sa may gibuhat niya, even though i-betray siya, the respect of Judas isa kunsa na pakyun niya para lang ito. Nihalok siya a sign of a respect na sila pakyun. Kaya nga naman, even ang Satanas, hindi na basta-basta. Kabantay mo sa mga istorya sa Bible, magdagam-dagan na, mananggit ng Satanas kay kailan na. Even ang evil spirit na nag-yield kang Judas, nagyapoy respeto. Kung ikaw karon usahay, wala na kay Espiritu Santo galingon kay una-una na ito, pumpuin na kayo ta. Wala na kanang paminaw ni mo, wala na makasulbat sa imong problema. Wala, hindi na kamalipay sa kalibutan. Kaya nga naman, yung paminaw ni mo, imuha na, kanang hindi mo galingon na wala na dyan. Una-una, ang Ginoo, dihi lang kay Espiritu ang gihatag sa Ginoo sa tuwa. Pagbugma pa yun. Hello. So natin ito. So yung ano, sa pagkabot dito na din nila, na naang Pariseo, ga-assist na actually ang Roman na ito. Kaya kakabalo naman sila. Suko mag-isaya ng Christ, nangita ang yun sila o pumangagi na parapat yun. Pag-kiss dito nito ang sign of respect. Kung dito nila nakita na si Christ, libarog siya sa kalisod, libarog siya sa iyang fulfillment. O gi-allow to samahan na matamas-tamasan ay para lang sa fulfillment kung sa ang cross and salvation na madawat nato 2,000 years ago up until now sa pagkinabuhi. Sa pagabot na dito, gidakop na dayon na ang Pariseo. Ang first na niadto sila, asa sila niadto? Gihatod nila kang Anas. Uy, kisa to si Anas. Si Anas kay ay priest. O pagkabot na itong mga Anas, gatod mo kay Kayapas. Sa iyang in-law niya. Gatod niya. Kaya nga naman, na ay preliminary investigation ng ito. Unya, anong guys kung matagsaduses? Na ay gitawag na Sanhedrin. Tamatay mo ang Sanhedrin Council. Kanang Sanhedrin Council, mo na 77 seats na siya kabangko. Narito ang 70 na Pariseo, 70 ang ascribe ng magbabalaod ng Sadducees, ng high priest dito, na before ka kumbitahan na ikaw, pakaulawan, pakyong na gunagunalan ka, unsahon ka, na tanan kaulaw, tanan pasakit ihatag nimo, na ay mo kritik tanan. Pero dito, giuna ka na Anas, ang high priest nila dito, gihatod sa mga Pariseo, gihatod mo ni siya. Kabalo naman sila, kaya nabalata sila tanan, kay daghan na kay disciples ni Christ. Unang kita karon disciples kita ni Christ. Nagpadayon man, o sa panamot ato dayon, o sa naman, napunta dito, yatod niya ka Anas, o ipangutanan ni Christ, ni Mas Christ, ay hindi na ba kung inyo nakita? Siya, o panamot ito ng Kayapas, yatod niya, the high priest, ibag-isakpa siya, o gingon siya, nga ngayon, na ikaw, na mamatay, may pagmamatay ka kay Santanan madamay. Pero ang gingon ni Kayapas, na fulfill na ilo ang Old Testament o prophesy tungod sa gisulti ni Kayapas. Kay behold, sa John 1:29, behold, Jesus Christ, the Lamb of God who takes away the sin of the world. Amen. O dito na dayon, si Kayapas, gingon siya, o ang mga Sadducees o mga Sanhedrin Council, ang mga tanan na magbabalaod, tanan ng mga religious sects, mga sektor, o dito na sila. Kaya ang Sadducees, the difference between Sadducees and Pariseo, ang Pariseo, di believe sa resurrection. Kung dili ka sa Sadducees, wala na sila na-believe. Afterlife, unya na aming tao nga si Christ, nalingon, nga siya, ma-resurrect siya. Dito, nasuko kayo, nakumbitahan din siya, na ngayon ka nga mamatay. Kaya against na sa Sadducees, against na sila mga pagtulunan. Nakuha na to. Munang dito, nasabta na to, na ingana ang pagkitabo. O dito, padayon ta, ato, ako na naging
Poncio Pilato. Kaya nga naman, Roman. sa Roman Empire dito, naapod ang gobyerno dito na si Poncio Pilato. Yatot nila na ikumpitan. Pero wala mang kakayahan ng mga utang na kodri, mga religious sector na ipapatay ka guys. Kanina po sila ang nasa mula po, mga kapulisan. So, ilang giubanan, na ilang gipamatuod na si Christ is, ni Juan dito, kanang siya ang Isaya, siya na resurrect na may tabo, na ikaluwasan na may tabo. Kung diatos na dito, si Poncio Pilato, kabalo siya sa pangitabo, na galagot sila ni Christ, gusto nila pa yun. Kaya kabalo si Poncio Pilato na ang movement ang ni Christ is wala siya, even the record na makita, wala dyan isa na tao na makasala isang gamay sa iya sa kinabuhi ni Jesus Christ. Nangitag pamaagi si Poncio Pilato na dili siya mapriso ni tabo. Kaya kabalo si Poncio Pilato na wala dyan isa kasala sa Christ. Sa pagpangitag pamaagi ni Poncio Pilato, dagan niya sa dinato isa-isa pa ang Bible, kung nabot sa panahon ni Iwan ng Pariseo, gi-build threats siya. Build yan, build baka ng tabong-aton nga gi-threats si Poncio Pilato kung sa may tabong dito. Nag-threats siya, nga maabot ni kang Caesar, kang ang ilang yung head dito sa mga Roman, si Caesar. O dito, nga gitagaan, kung nakita ko dito si Pilato, mas ang tao na i-over. Kung teka, kung mag-voting ka, basta sa bayanan na gani, ang majority, wala na kayo mabuhat. Even ang justice kabalo ka. Even kung si Pilato kabalo siya ang justice. But because of the Pariseo, mga scribe, na gusto nila patin, yung sa mga pangitabo, dito na tayo nakita na mas nilaog pa. But even in the secret, our Abba Father, Daemon siya, that's the fulfillment of salvation, the redemption, glorious unto Him. Pag-ilig si Jesus Cristo, pang natin binagos. Sa panahon, kapit ang makuhan, sa panahon na dito na naabot na, dito nangitag pamagi, o naabot sa punto, na every year sa Passover, mag-release na ang sila o usa ka makasasala na i-free nila. Sa panahon na itag pamaagi dyan o kaayo, si Poncio Pilato kay kabalo siya, wag hindi sa natin kawahanan. O sa pagtubag niya, di Christ, di pagutana siya, di bahibuan siya ng na-feeling niya, na there is something, is that kind of man, who couldn't kill sa siya. Sa panahon na dito, nagikuan niya, nag-release niya, si Barnabas. Ilang ikuan dito. Kaya para, motoy mo, imbis si Christ, ang ikuan si Barnabas, ipapili sila, kinsay mo. Pero ang priest, gusto din nila. Lahi ba ilang punto, hindi lang kinsay na sala, kundi si Jesus yun, ang ilaha dito. O ikumpiktahan dito na gayon. O sa panahon na mga tao, bugyaw na ako, wala sa liyan ibalo. Sa pagkitabo, ang uban, ang mama ni Christ na dito, o pahuman dito, pagkabot dito, wala na yung mabuhat si Poncio Pilato, o dito siya, nang hinaw siya. Dito sa mga kawan, nang hinaw siya, kay nga naman, ibig siya, hadlok siya, kay kabalo siya, kung saan na sa kaluwasan. Dahil na kuwan siya kinabuhi. O dito, di pa na kayo mga Pariseo, o dito, giwit na gayon siya. Lutuso na gayon siya. Yan na yung makita ng paglutos sa iya. O sa iya ang panahon sa naman, si Christ, kabalo siya sa kasakit. Kabalo siya sa kasakit sa dugan na mga minahal sa iya. O dito, gigunagunalan sa iya na grabe ang pag-whip sa iya, na kanabitang kanang every daw pagbunal, kita na ulian, pila na bunal na gibuhat sa iya, nga para lang sa tanan. Ikaw, unaw-unaw mo, ikaw unta bunalan, kita, ako unta ang bunalan, ako unta ang lutuson, ako unta ang tanan ba nga wala ikaw buwan. Mura bitaw ka ng lamba, mura bitaw bisaya pa, kanang karnero ba nga, ipadugok ka, pakyun ka, kanang lapuaan ka, kabantay mo, anak. Now the Lord takes away the sin of the world, doon si Jesus Christ na. O slaughter ka, o sumsama ng itabo siya, o dito na na-feel Christ.
pag human dito, gikuan siya, bro. Butangan sa tulog. Awang sa revelation na niya. Sa panahon na padulong na siya sa Golgotha, ato lang ni humanon, hindi na ko padulong. Panahon na gibunalan siya, grabe pagbunal. Gikumpitan siya, giluwaan siya, gikuan siya. Imagine yun mo, imuha lang itong angkol. Angkol mo siya. Let's imagine lang. Huwag sala yung angkol, kabalo ka. Giluwaan ka, gitulukan, tanan, ibunag-bunag, pasakitan ka, tanan nga latos, gilatos, nangita pa sila halik, mas ako pa pati ihansak, ato siya kan, nga nakukulang to, iyang rib. Tungod to sa grabe, nisirit ang kuan, o dito na grabe ang kasakit na nito ko siya. I'm about to finish now, Lord. Okay, then, padulong na siya sa Golgotha. Ang kanyang word na Golgotha, it is an Aramaic word na siya. Muna yung mga first languages, Aramaic, Latin, Greek, Hebrew. Kanang Golgotha is an Aramaic word na padulong ka sa the place of skull. Kaya nga naman daw, according sa studies sa mga archaeologists, sa mga Eurasian, ang napurma po siya o skull ang lugar. O dito yung masayran na dito padulong si Christ na kung kinsa itong mga patay dito na skull is ang salvation na gingon dito is appeal to sa naman sa pagigugma sa Ginoo padulong siya dito. Imagine ni mo ha, niagi sa Pilatos, kamakyunon na siya, paswaron sa cross, naisgutan na to ganiya ang cross sa unang sa to, then pakulawan ka, pero ang cross karon nagibibigay tayo salvation, redemption, kalipay nga natay tubag sa imong justice sa Ginoo. Muna ang cross niya pabibig sa imo sa Matthew 16:24 is cross na sa ni Christ, cross of salvation. Ayaw una publiko kayo magbibig pa ni problema karon. No! Christ alone, tubag na niya plapakatubig na Diyos. Sa panahon na siya, pagpasa na nga ulit, panahon na siya, nagbitbit na siya sa cross. Awan ni mo, yagi nagpulata, yagi nagluwag-luwag, yagi na gigisi-gisi ang sanina, yagi na sa langkat ang iyang kwan, nagipaswat sa cross, kaayo, itong kahuyan ang cross dito. Kabalungong si concern, nasa concern si Christ. Sa pagkakita ni Christ, nakita si Mary na iyang mama. Kita yung mama, yung anak ko. Hindi ka pulata. Kita siya. Kabalungong sa concern, kuntay mo nga tayo, nakita si Christ sa iyang family. Mas concerned siya sa iyang family noon sa iyong tabo ngayang pagtungod dito kung John St. James nagsuon na ayaw kabalata kung sa iyong tabo sila. Naa siya sa langkat kamakinon pero concerned pa siya sa iyang family. This is the time. Ayaw mong sugod kamu lang magpagluwasan. Ayaw mong sugod na kita lang diri. Amen. Kita din yung pamilya, yung mga whatever yung mga misunderstandings ng pamilya, there will be a reconciliation na may tabo. Wala kung sa kailanuman, kadugo na ni mga kita, kadugo kang ni Yesu Cristo, palakpakan na ito ang Diyos ng Diyos. Sa panahon nga siya, mas concerned pa si Christ sa iyang pamilya. O pagkabot na niya sa Golgotha, nag-ingon dito, i-play ako si Juan. Hindi na ta. I-play palihog. Yan mo makita. Sa panahon si Christ, ginagka pag-ilan niya Juan. Ipamili pag-ilan Juan. Ka-salvation doon gusto din ipasabot ni Christ. Na iyan na yung isulpa ang tanan. Iyan ang yung pumat ang tanan. When we say, by the time I do believe Pastor Rodeo, yung wife, uguban pa nagtabang they pray to God, Lord, sulpat naman ang akong kaluwasan. Kung sa man akong buhaton na parang makatabang ko sa ulan. Naabot sa punto, gigamit as an instrument, isa may nakagawa ng mga bugas last time. Because of love, Romans 5:5, na kay confidence nga, na sa imong katungod nga siya naman tao, kay ano man, gigug pa ka sa Ginoo. They pray, Lord, unsaon man naman yung para matabang tao. Because of that love, nagipaabot sa usa ka pastor, usa ka leaders, usa ka asawa, nagipaabot nga nakagamtam ta. Ikaw, mingon ka, napupriman ko, unsa man, i-offer mo to,
blessings, there will be a reconciliation, there will be a healing, there will be a salvation tungod na ni Jesus Christ na itong Ginoong manluluwas. And to end up this morning sa mahuman na to, sa Hebrews 9:14, diyan mo makita na unsa man ang nasa Hebrews. Kung kita the mediator na si Jesus Christ sa James, makita na nimo James 2:5 man, actually diya siguro diya sa ang reconciliation, si Christ ang mediator. Mura taog ka ng tulay ba, naputol ng tulay, naputol tanan nimo nga dapat padawat mabenepisyo patungod ni Jesus Christ. Siya ang mediate nga para hangtod karon ang panalangin sa Amahan, ang higugma sa Amahan, ang tanan nga amay madawatan to kay anak kaniya matahan ang Amahan, wilti walay sakit ang Amahan na sa langit. Kung ang gusto niya matagamtamanan nato, hindi sa bintas kita buhi paaming kalibutan na. O dito nga si Christ, dito nga ni-mediate siya, nakita niya dito sa Romans 5:5 na gingon niya nga nakay-confidence tungkol sa gugma sa Ginoo. Kung sa may naa sa gugma sa Ginoo, kipasaylo kaniya, gidawat ni mo sa Ginoo manluluwas, gitagaan ka kaluwasan number 1, kipasaylo ka. Pagkaduwa sa pang nasa Ginoo, gigugma pa ka sa Ginoo. Ang magino ni mo kaabihan ka mamahan. Kung sa pa yun, gigugma ka. Kung sa may nasa Ginoo, ipanalanginan pa yung kapakatungkol ng Diyos. Ipanalanginan pa yung ka. Magamayo ka dako. Even ang atong kasimbahanan, istorya ni nag-heart-to-heart ni Pastor Ernest, kung gusto lang niya matagaan tanan diri, pero dili man ta sama sa Ginoo na diagnosis sa Ginoo. Mulang kung unsang matapang nato, dako na kay nang tabang palampakan nato ang kapuso. Manang pamilya, tanan ng mga pastors diri, tanan ng mga leaders, kamo tanan ng Ginoo sa Ginoo. Unsa pa gyud nga gibrisinan ta, si Jesus Christ pa gyud ni sulod pa gyud sa ato ang Ginoo. Dili pa ba enough sa tuwa ang cross na panahon na ni Christ? It's